magbablog lang tayo ng very light. So not sure kung meron ilang ito dito. Meron yatang bagyo. Meron yata babagsak. Landfall ng bagyo. Not sure. Today is a Tuesday, October 7. May ginagawa dito. Hindi ko alam yung ginagawa dito, pero yan, observe natin. Government property ba yan? Or sa fiesta? I don't know. Hindi, government property, walang nakurako or something like that. Malunggay pa sa
So, hindi ako maka-overtake sa'yo. Alanganin naman. Solid grade barrel. Arik. Arik. Okay, yan naman lang. Vlog for the day. Kahit walang graduate na maya. Thank you. Delikado to. Buntot na buntot ng tricycle na to.